Bayan. Live sa DZRH Radio, DZRH TV at DZRH Digital. Kasama sina Lakay, Deo Macalma at Elaine Apit. Araw-araw, Lunes hanggang Biyernes. Damdaming Bayan. Tumunog na ang gantingan para sa kalikasan. Ang itinanghal bilang Best AM Radio Program Host ay si Cesar Chavez para sa special on Saturday ng DZRH. Ng naitalang 17 individual na ang kanilang naaresto. Ng Metro Manila Development Authority o MMDA ang No Contact Apprehension Policy o NCAP sa Metro Manila. Sa ilang mga dokumento ay peke. Hindi rin legal ang employment na ipinangako sa kanila. Sa mata ng batas, mananagot ang sangkot at may sala. Dahil sa bawat paglabag, may karampatang parusa. Alamin ang mga pananagutan sa likod ng mga bawal. Dito sa Hoy! Bawal Yan, tuwing Sabado, alas 11:30 ng umaga. Dito lang sa DZRH TV. Visayas at Mindanao at maging sa ibang bansa. Luzon, Visayas, Mindanao. Una sa Pilipinas. Una sa Pilipino. Walang advokasiyang maliit, basta't malimit. Maraming salamat. Muling sumasainyo ang ating palatuntunan special on Saturday. Salamat po sa inyong pagsama sa amin dito sa executive session. Mabuhay ang Isang oras na talakayan ng mga usaping may kinalaman sa ating akto. Idulog nyo na yan dito sa Hoy! Bawal Yan! Ang latest happenings at trending sa mundo ng entertainment and lifestyle with favorite stars. Mga kwentong maghahatid ng inspirasyon at aral sa mundo ng Tumunog na ang gantingan para sa kalikasan. Ang nagkamit ng parangal bilang Best News Anchor ay walang iba kundi si Angelo Palmones ng Magandang Umaga Pilipinas, DZRH Radio 666 kHz. At maraming salamat po sa mga inyo na ang Agri-Ascenso hanggang sa susunod. Alas 4 na hapon ang inyong paboritong programa ang DZRH Boom Balita ngayong araw ng Sabado. Magandang araw mga kaibigan. Ito po ang inyong balerina ng bayan, si Lisa Makuha Elizalde, na nag-aanyaya sa inyong samahan kami at ang aming mga espesyal na panauhin para sa kalahating oras ng masayang kwentuhan sa aming programang Art to Art, kung saan ang usapang sining at kultura ay para sa lahat. Huwag kaliligtaan, tuwing linggo, alas 3:30 ng hapon, dito lamang sa DZRH Radio, DZRH TV, at via online streaming. Magandang gabi sa lahat ng mga nanonood at nakikinig sa atin. Thank God it's Good evening, Metro at Mega Manila. Magandang gabi Pilipinas, Metro and Mega Manila. Extension sa DZRH at RH TV. Samahan Sa pool, Sabado. Gabi ng misteryo ngayon pong Sabado. Ano po? Curious ka ba sa maraming bagay? Kami na ang bahala dyan. Aalamin, tutuklasin at bibigyang linaw namin ang mga katanungang bumabagabag sa inyong isipan. Sa programa kung saan ang bawat sagot ay galing lamang sa mga eksperto. Ang Expert's Opinion, tuwing linggo alas 3 ng hapon, dito lang sa DZRH TV. Kung good vibes ang hanap mo, dito ka na sa sigurado.
Mula sa mga istoryang nagbibigay ng inspirasyon hanggang sa mga kwentong may dalang solusyon. Mga balitang pampagaan, pakiramdam at pampaganda ng araw. Hindi lang basta good news, kundi the better news. Mula Lunes hanggang Biyernes, 1:00 ng tanghali sa DZRH TV. Tuloy-tuloy ang pagtulong, tuloy-tuloy ang pagseserbisyo at tuloy-tuloy ang balitaan kasama si May Binauhan sa Operation Tulong mula Lunes hanggang Biyernes. If I get impeached, then that is my end. Tumutok sa pinakaimportanteng paglilitis ng impeachment court ngayong taon. The Impeachment Trial of Vice President Sara Duterte. A DZRH Special Coverage. Tumunog na ang gandingan para sa kalikasan. Ang itinanghal bilang Best AM Radio Program Host ay si Cesar Chavez para sa special on Saturday ng DZRH. Marami ho akong inihandang tanong pero nandun pa lang ako sa number 1, yakap. Sapagkat importanteng maunawaan natin yung yakap bilang mukha ngayon, hindi na ng PhilHealth. Tama ba, Secretary? Hindi na ito PhilHealth in its isolated institution, but ito na yung battle cry, part na ng battle cry ng DOH. Tama ho ba? Yes, ito yung talagang battle cry ng health sector. Ng health sector. Ng health sector. Pati ng DOH, ito na yon. Yes. Kumbaga, kung susukatin si Pangulong BBM sa 2028, pag alis niya sa pwesto, pagtapos niya na ng pwesto niya, pag sinukat siya sa health sector, yakap ang unang dapat malaman ng tao. Nag-succeed ba ang Pangulo? Therefore, nag-succeed ba ang DOH? Therefore, nag-succeed ba ang PhilHealth sa yakap? Ulitin natin. Ang battle cry ng Department of Health sa pamumuno ninyo ay healthy schools, healthy community workplaces, and healthy communities. At ang what cuts across all of them is the yakap. Alright, doon muna tayo sa yakap. Ang mga text message, naririnig ho namin kayo sa Facebook, sa YouTube channel at sa mga text messages ho ninyo. Karamihan ho ng comment ho ninyo, walang gamot, kulang ng gamot. How do we assure that? Paano ang PhilHealth muna? Ano ba ang usapan ng PhilHealth at ng mga local government unit? I asked that question because narinig ko kanina na ang primary partner ng PhilHealth para sa yakap ay mga health centers because they're everywhere. So, ano ba ang usapan ho ninyo ng local government unit? Doc Bel? So, syempre po, parte ng kanilang kontrata, no? Kasi this is a contractual obligation in YAKAP is to provide the 21 medicines. But when we introduce gamot, we realized that it's important because nahirapan nga mag-procure yung mga local governments or the YAKAP providers themselves. Di naman din nila expertise na maging pharmacia, di ba? So kaya po na-introduce yung gamot program at yung mga ginawang partner doon ay yung mga eksperto sa pagmamanage ng supply chain ng gamot, meaning the pharmacies. Alright. No, so actually, in fact, ngayon, 80% po ng aming accredited drugstore sa gamot program ay private. Okay. So Alright. that assures, because that's their expertise, to make sure na meron pong available pag pumunta yung pasyente dun sa pharmacy. Alright. In summary, Mr. Secretary, may yakap na tayo, konsultasyon. Sunod dyan ay laboratory at ang pangatlo ay gamot. Ano itong gamot program natin ulit, Secretary?
So ito po ay dinagdagan namin ng 54 na gamot, uri ng gamot. At dun sa mga resetang binibigay ng ating mga yakap provider, kailangan po muna makita ng doktor. Hindi ho yan pwedeng galing sa ibang provider na specialista ay pupunta sa pharmacy. Kailangan po dumaan muna dun sa screening ng ating yakap doctors para matiyak na ito ba ang tamang gamot para sa ating pasyente. At yung pong resetang yon, meron pong QR code na pwede pong pumunta sa anuman pong gamot accredited pharmacies. Na ngayon po may 3,000 na tayong gamot pharmacy sa buong Pilipinas. At yun po ay may credit line or e-wallet na 20,000 for the whole year. Nasa tansya po namin ay sapat po para matuloy-tuloy po yung maintenance medicine ng ating mga kababayan. Alright. Nasa yugto na tayo na i-connect natin yung pangalawa kong tanong kanina dito sa gamot. Yung pangalawang tanong natin, kung naalala ninyo, ano ba yung top 5 or top 10 causes of death ng mga Pilipino sa mga panahong ito? Ito bang causes of death na ito addresses itong gamot na ito, 21 plus 54, Secretary? Halimbawa, magbigay tayo ng ilang example dito sa 21. Ano itong 21 na gamot? More or less. Addresses one. Sa halimbawa po, diabetes. Meron tayo dun sa 21 na metformin. Yan yung pinaka-basic na gamot. Pero ngayon po, ang diabetes, hindi na monotherapy. Kailangan nyo na po 2 o 3 gamot. Yung karagdagan pong gamot, nandun sa 54 drugs na covered ng gamot. Gaya po ng dapagliflozin, isang bagong uri po yun ng gamot para po maprotektahan din yung bato natin. Nandiyan na rin po yung tinitingnan po naming palawakin. Ito pong susunod na dagdag po natin. Malamang po may isasama na ang insulin. So yun po ang karagdagan. So meron ako kaming ginawang pag-aaral base nga po dito sa pinaka prevalent na mga sakit at kung ano po yung idadagdag. Pero yun po yung pinag-aaralan pa ng aming actuary. At yun nga po yung nabanggit ni PCO-BEV na maaring maidagdag by next year. Alright, so naintindihan na natin. Sa panahong ito, kapag may diabetes ka, hindi na lang pala isang gamot ang dapat mong inumin. Kaya yung 21, dinagdagan ng 54. Kaya naging 75. Under the Marcos administration ho yan? Yes po. First time ho yan? Yes po. Under BBM? Yes. Yung additional 54? Ninunsad namin yan last year. Pero yung 21, matagal na yan? Yung 21 kasama na yun sa konsulta nung datihan. So, so yung 21, pagpasok ng Marcos Jr. administration, dinagdagan ng 54 sapagkat among the top 10 causes of death, halimbawa yung diabetes, hindi na lang pala isang gamot. Does that apply also to other yung top 5 natin ng mortality cases? Yes, kagaya ng hypertension. So hindi na lang isa? Monotherapy ngayon, nag-dual therapy. At kalimitan, kung meron kang hypertension, meron ka ring karagdagang ibang sakit. Meron ka ring dyslipidemia o meron ka mataas na cholesterol. So combination po talaga, hindi lang po dual therapy or multi-therapy kada sakit, kundi meron ding kaakibat na iba pang sakit kalimitan. Naintindihan ko na ngayon kung bakit si Dr. Debbie Ona kailangang 1, 2, 3. Madami Dr. Debbie, so medyo naintindihan ko na. Very educational for me. Alright. Babalikan ko yung yakap, ano. So okay na tayo sa ang yakap talaga natin. So maliwanag 'yon. Kaya kinakailangan maging miyembro ho kayo ng yakap, magpa-register ho kayo ng yakap para malaman mo na rin kung yung lugar nyo ba ay may capability para makahanap ka rin ng iba. Tama ho ba yan? Tama po yan. Kung wala sa community, baka nasa school. Kung wala sa school, baka nasa workplaces mo. Yun yung advice nyo dati, Secretary, hindi ba? Kayo mga taga Manila Broadcasting Corporation, Love Radio, DZRH FM, Radyo Natin, Action Radio, RHTV Radio, pwede naman sa Irang to. Pero kung nasa Quezon City kayo, pwede rin doon. So this is addresses all. Papasok na ako ngayon sa pangalawang pillar ho ninyo. Pagkatapos ng healthy schools, healthy communities and workplaces, dito na tayo sa functional healthcare, primary healthcare. Gaano ka-functional ho ang healthcare system natin ho sa buong bansa sa ngayon? Kumbaga, ano ang baseline na inabutan ho ninyo sa mga previous secretary, Mr. Secretary, kung nakagawa na ho kayo ng mga assessment bago ho kayo umupo?
So dahil nga sa yakap, medyo tumataas na yung awareness ng ating mga kababayan na mag-access ng care sa primary health care centers. Pero ang kailangan po naming ayusin ngayon yung gap na mula dito sa primary health centers, kung kailanganin po ng specialty care, ay saan pa dadaanin? Kaya nga po itong ating pillar number 2 ay yung agarang access sa healthcare na hindi lamang po dun sa primary care, kundi po dun sa specialty services at mga hospital. Kaya doon naman po ginagawa namin sa DOH is tiyakin yung capability ng hospital, pabilisin yung ating mga proseso. Meron nga po kaming tawag ngayon, dapat 3 steps lang ang kailangan daanan para maka-access ng care. Paiigsiin at pabibilisin yung ating mga frontline processes. At kasama po dito yung tinatawag na inter-referral network na nakatakda rin naman sa Universal Healthcare Law natin na dapat meron tayong healthcare provider network. Pero parang sabi ko, unahan na natin, tayo na as DOH ang mag-set ng rules at saka systems. At least pilot, again, as you said earlier, para by end of the year may masabi kami, ito na yung nangyari sa ganitong region, tularan nyo na lang. Alright. Pasensya na sa mga gamitin muna natin yung taktika ng strategy ng mayroong United Front, mayroong political party, mayroong army. Halimbawa, yun na muna ang example natin. So lumilitaw ngayon na ang United Front is the health sector. Ang nagbibigay ng strategy political is the DOH at yung army ninyo ay PhilHealth. Alright? Kung gagawa ho ako ng isang pyramid, parang nakikita ko, based sa explanation ninyo, healthy schools, healthy communities, and healthy workplaces. Sa unahan ho niyan ay yung mga primary healthcare centers. Yung pangatlo, efficient and quality hospitals. So interrelated pala ito. Tama ho ba? Yes po. Yan yung tinatawag na patient journey. Kailangan pong malinaw ang continuity of care. Hindi po pwedeng mapuputol dito lang sa primary care. Kasi kailangan po may kaakibat at kadugtong yan na additional specialty care. This is not a zero-sum game. In other words, you don't just get it doon sa workplaces mo, sa school mo, o kaya sa community mo. Pwede rin yan makikita sa, community is also primary health care, hindi ba? Tapos yung hospital. Kaya hindi ho kita masyadong matanong tungkol sa performance kasi kauupo lang ho ninyo. Unlike other cabinet members, kaya mga pinag-uusapan ho natin plano at pananaw, mindset at kung ano nandyan. Ganon din si Dr. Beb. Pagdating sa efficient and quality hospital, anong pinag-uusapan ho natin? Are we referring to public hospital and private hospitals too? Paano ito? Yusek Balboa. Pareho lang po yan. Kasi syempre yung serbisyo na dapat ibigay, health services, pareho kay government, kay private. So isa lang naman yung standards natin dyan eh. Kaya nga tinutulungan po nating maigi itong mga government hospitals sa local government units kasi sila may mga hindi kaya talaga. So tumutulong ang Department of Health doon po para makapacitate po itong LGU government hospitals para maging at par po tayo lahat sa mapareho sa mga private hospitals na serbisyo. Ayun po. Yusek Balboa, Dr. Gloria. Yung nakikinig sa atin sa DZRH Cebu, DZRH Iloilo, DZRH Tacloban, DZRH Bacolod. Halimbawa ho, kung nakikinig sila ngayon, paggising niya sa umaga at may gusto siyang konsultasyon, saan siya pupunta? Private hospital o government hospital? I ask that question because ano bang mas marami sa probinsya? Public o private? I ask that question also because hanggang saan ang kaya ko? Kung wala akong kakayahan, papasok si yakap. Tama ho ba ang understanding ko? Tama po. So sa probinsya, ano ho yan? Public o private? Mas marami po yung mga public. Public pa din. At syempre, kung ano yung pinakamalapit na health facility, dapat yun yung mapuntahan niya and make sure na kompleto din sana doon yung mga serbisyong kailangan niya. Si Yorme, mayroong 7 hospitals. Santa Ana, Hospital ng Maynila, Sampaloc, Gat Adres, Abad, etc. 7 hospitals. Ilan ang hospitals karaniwan sa mga probinsya? Public hospitals.
doon po yung kwan. We make sure na pag provincial hospital, dapat meron at least isa na hospital yan, na government. Pero meron ding private hospitals. Nationwide po kasi, sa totoo lang, mas maraming private facilities. Pero sa mga urban areas, private. Pero pagdating sa mga probinsya, mas madami mga government sa mga perplang areas po. Tinatanong ko yan kasi efficient and quality hospital, baka gusto nyo dagdagan mas maraming hospital. Paano ho yan? Yung mga, halimbawa, DOH, 300 super health centers. Siyempre, hindi yan sa inyo. Kaupo nyo pa lang. Paano yan? Anong plano ho natin doon? Siyempre, kinakailang dumami. Hindi lang efficient and quality, kundi dumami. Kasi I asked that questions. DZRH Cebu, Tacloban, Iloilo, Bacolod. Tinanong ko, you said public. Pero gaano karami ang public? Paano ho yan? Now, as DOH Secretary, anong pananaw ho ninyo dyan? Ano ang mindset po ninyo? How do you want us, do you navigate DOH pagdating sa, tama na ba ang hospital natin? So meron tayong metrics dyan, yung bed population ratio para yun yung basic parameter para matiyak kung may sapat na dami ng hospital. Ang hinaharap ko lang ngayon, bago ka, may lead time yan kung magko-construct ng hospital, aabot ng 3 hanggang 5 taon. So ang immediate ko ngayong gagawin muna, efficiency ng existing hospitals. Okay, alright. Para nga yung backlog, kung napakalami, i-involve namin ngayon yung private hospitals through BEV and the payment system na naiisip namin para yung excess or yung backlog, kasi kung halimbawa type stage 1 cancer ka, by the time na maisalang ka, aabot na ng ilang buwan, baka maging stage 3, stage 4 na yan. So kailangan mo nang ma-involve din as a whole of government and a whole of society approach yung private hospital. At tumutugon naman yung private hospitals ngayon. Maraming private hospitals meron ng mga NBB beds. At yun nga, tinitingnan namin, baka ito yung may mas magandang paglaanan na maifip kasi mas structured na yung ating patient journey or patient referral pathways. So yun yung aming tinitingnan at actually gagawa kami ng separate division ngayon or separate cluster under the DOH on hospital operations. Kasi ngayon nakakabit sa CHD yung mga hospital operations. What is CHD? Yun po yung regional offices natin. Na ang focus naman should be on primary care and population-based program. Ibang skill set yung sa hospital. So, yun po yung tututukan ko para mas bilang isang hospital operator datihan, alam ko yung mga kailangan gawin para mas mapabilis, mas mapaganda, mas maging efficient, mas ma-expand natin yung serbisyo. Dahil hindi naman po yun sa dami ng kama Kung mabilis yung ating turnaround, for example, ng ating beds, na maipauwi kaagad ang pasyente at maibaba natin from 7 days to 3 days, parang nagdoble na rin tayo ng bed capacity. Pumapasok na si Secretary Ed doon sa pillar number 4, yung IT intervention para yung payment scheme ay mapabilis. Pero mukhang naunawaan ko na para mag-succeed ang PhilHealth sa yakap, dapat maganda yung primary. Tapos yung mga hospital may capability din. Instead of magpuput up ng mga bagong hospital, yung existing paayusin na sapagkat may yakap naman. Tama ba ang understanding ko? Tama po. Pag sinabi nating pagandahin ang hospital, hindi lang naman ito equipment, hindi ho ba? Human resource ang kailangan din natin. Pag-usapan ho natin yan sa ating pagbabalik. Ilan mo ng palala. Wow, ang saya. Isang barangay na labada, puro mancha pa. Goodbye, pahinga. Mommy, isang laba lang yan sa Pride Bar Blue. May powerful stain-away enzymes na malupit sa dunit mansya. At di masakit sa kamay. Isang laba lang yan. Hello, pahinga. Hello, Pride Bar Blue. ACS. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato ng kaldero. Tanggaling for everyday. Ganyan pag smart ang dishwashing paste. May double tanggaling formula. Tanggalang sebo, tanggalang bakterya. Pahit para walang bahit. Linis fantastic sa metal at plastic na barakuta. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste.
nesting, sinuri, siniyasan. Ang resulta? Super effective ang Shield sa pagpatay ng bakterya at virus. Shield Antibacterial Soap. Believe ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. At si Mami. Tiwala ako sa Shield. Shield Antibacterial Soap. Napatunayang mabisa. Ang mga nurse, tiwala. ACS. May nagbago. May arte. May budget. Kala nyo lang yon. So solid. White Rose Papaya. Wow, White Rose. White Rose Papaya. Wow, White Rose. White Rose Papaya. May glow up with a White Rose Papaya. White Rose Papaya. May puti power times 2 kasi may papaya at niacinamide. May shea butter and tea tree oil pa. Kutis sulit ang glow up. With a White Rose Papaya. White Rose Papaya. Kutis sulit ang glow up. ACS. Champion na milyonaryo pa. Pagkakataon mo na namang manalo ng 1 million pesos tax-free. Dahil eto na naman ang champion na milyonaryo pa. At ngayon, may papremyo na rin kami para sa inyong mga suking sari-sari stores. Ilagay sa isang malinis na papel ang iyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Maaari din ilagay ang iyong suking sari-sari store at ang kanilang address at contact number. Ilagay sa isang white legal-sized envelope na nakipang na rin man sa mga required proof of purchase o POP. Ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers o mga pouch ng mga sumusunod na makikita sa official website and Facebook page ng Champion na Milyonaryo Ba, Champion Bar, Champion Powder, Champion Liquid Detergent, Champion Fabric Conditioner, Champion Dishwashing Liquid at Champion Dishwashing Paste. At sa labas ng envelope, ilagay ang Champion na Milyonaryo Pa, ang POP na ginamit at ang MBC radio station na iyong pinakikinggan. Ihulog ang iyong entry sa mga drop boxes na matatagpuan sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. 1 million pesos tax-free ang pwede mong mapanalunan sa Grand Draw. Libo-libong piso ang ipamimigay sa mga weekly draws na gaganapin sa mga MBC stations nationwide. At may pa-champion gift box pa para sa iyong suking sari-sari stores. Champion na Milyonaryo Pa. Brought to you by Champion. Walang gimmick, tapat po sa inyo. Kia ora, I'm Stephanie Adanza, 48 years old, and I'm working as a Member of Parliament Support Advisor here in Wellington, New Zealand. I'm very happy that a friend recommended MX3 to me. When I opened the box of MX3 and it said, the best decision of your life, wala nang doubt. I get to be part of a product that has a role in the good news, the Great Commission. MX3, dito ako bilib. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Fabcon, amoy nakaka-joyful! Ang bango ng sampayan, tara na magsayawan! Kala Fabcon, amoy nakaka-joyful! Hello, Washi! Laundry day na naman! Yay! Anong meron? Mancha ng chocolate, putik, may libag pa! Kaya natin yan! With Pride Washing Machine Detergent, may triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Kaya easy-easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride! All you need is pride! ACS. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm Fabcon, bangong kumaka-bloom, tanggal amoy kulob sa bango ng charm. Kaya gamit ko, Charm Fabcon with Bloom Fresh technology. Kills 99.9% of kulob-causing bacteria. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumaka-bloom sa charm. Charm Fabcon. ACS. Tambalang Anthony Taberna at Jerry Baha ang gigising sa inyong umaga dahil lalatay ang humahagupit na diskusyon at komentaryo Lunes hanggang Biyernes sa 2x2.
Nagbabalik ang ating palatuntunan special on Saturday at panohin pa rin natin ang pamilya ng Department of Health at sa pangunguna ni Secretary Ed Mercado, ang bagong kalihim ng Department of Health. Kanina pinag-usapan natin, Pillar number 1, ito ho yung kampanya ng health sector, healthy schools, healthy workplaces, and healthy communities. Napag-usapan rin natin ang functional primary healthcare services at pangatlo ay ang hospitals. Tingnan natin. Secretary, paano yung specialty hospitals? Anong bago? Anong makikita nating pagbabago ngayon? Dumami ba? So hindi na necessarily isang freestanding yung specialty hospital. Kasi ayon nga, meron tayong health facility enhancement or program or roadmap. Na-identify na yung mga rehiyon, for example, na kulang yung kakayahan for cardiac diseases, na maglalagay tayo co-located in an existing DOH hospital ng isang cardiac center. So hindi necessarily magtatayo ka ng panibagong heart center. Kasi again, yung issue nga ng human health resource. So kung co-located ka o nandoon ka mismo sa loob ng isang existing na hospital, hindi mo na kailangan magtayo ng sariling emergency room. Dinagdagan mo lang. Dinagdagan mo. Halimbawa, paano ito? Halimbawa, Bicol Medical Center. Anong gagawin natin? Yan, ang sa Bicol, magtatayo ng cardiac cath para magkaroon ng increase yung capability ng heart attack. At yun naman ay enhancement sila. May capability na sila. Oo, meron na pero kulang pa yung gamit. So yung gamit at saka ititrain mo rin yung mga nurses kasi kakaibang skill set ang kailangan dito. Dahil naman meron na silang mga basic nurses ng OR, mas madali na yon kaysa magtatayo ka ng panibago. Dumarami ba ang specialty hospitals natin? Yes. More than 100 plus na po nationwide yung mga specialty centers na naipatayo. Pag sinabi natin, pag sinabi natin 100 specialty centers, ano itong mga specialty na ito? Ito po yung mga para po sa nabanggit ni Sec Ed kanina, specialty for cardiac, for brain, mga stroke, mga capacity for trauma, burn, even cancer, kasama na po yun. So iba't iba pong specialty, depende po sa pangangailangan ng isang rehiyon. Alright, 100 plus. Na-attach ito sa mga existing hospitals. Tama po, sir. Luzon, Visayas, at Mindanao? Opo. Mostly Luzon? Mas marami pa rin po sa Luzon. Because of sheer population. Opo. Pero yun po ang gusto natin is i-decentralize po na hindi lang sa urban areas or sa NCR or sa Luzon ang mga specialty centers. Gusto po natin sa iba't ibang rehiyon din sa Visayas at sa Mindanao. Gaano karami, more or less, Visayas and Mindanao? Wala po akong exact. Out of 100, say 20%, 30% nasa Visayas and Mindanao? Hindi ko po masabi yung exact. Is it safe to claim na 80% ng specialty hospital nasa Luzon? Sorry, I need to ask that question kasi paano i-visualize, paano makaka-relate yung mga taga Cotabato, Zamboanga, yung mga nakikinig sa atin sa DZRH Zamboanga sa specialty hospital? Since hospital is your item number 3. What do we expect, Secretary? More funding? So una muna dyan, more training ng mga required specialist. So meron naman tayong programa ngayon ng parang dispersal ng ating mga residente o yung mga specialist na natitrain. Although karamihan nga ng training programs are nandito sa Luzon. Although meron na rin sa Cebu, meron na rin sa Davao, Southern Islands. But yung pangalawa ay talagang through our HFEP, yung Health Facility Enhancement Program, ma-determine natin para hindi tayo depende sa kung sino yung humiling mailalagay doon. Dapat kasi base doon sa, kaya na sabi ni Asek Tan, prevalence at pangangailangan ng per region. So yun yung tinitingnan namin. Yun lang, medyo minsan nabubulunan din yung isang DOH hospital Kasi parang siya lang kasi yung DOH hospital, for example, sa BARM, may pakpak.
hindi naman kayang lahat nandoon. Kaya sabi, yung nurses ko, nailaan ko na dito sa cardiac center dito pa rin itatayo yung cancer para maubusan ako ng manpower. So yun yung tinatawag ngayon na inter-hospital referral unit within a region na pwede namang nakadisperse para ma-maximize din natin yung manpower at magkaroon din lang tayo ng way kung paano natin mai-inter-refer within a health network. Parang mauubusan ako ng manpower. Reality ba yun sa baba? Asik Lester? Kulang ba tayo ng medical practitioners sa mga regions natin, especially public hospitals sa ngayon? Opo, yung pong mga plantilla positions po ang medyo nahihirapan po tayong magkaroon sa ating mga ospital. Kaya po ang ating ibang mga ospital ay nag-hire po sila ng mga job order or contract of service para mapunuan po yung pangangailangan nila. So walang item? Kulang po sa ngayon po. Walang item. Pag sinabi natin walang item, ano yan? Mga 30% ang kulang natin, 40% ang kulang natin, more or less, 50% ang kulang natin kung per region. Marami bang umalis ng mga doktor at nurses sa public hospital? Yes. Tama po, ay base po sa pag-aaral, yung po mga nurses, doctors from the rural areas, they tend to go to the urban areas, and of course from urban areas from the Philippines, they tend to go abroad. This is the pattern? Yes po. Maliit ang sweldo? O paano ho ito? Competitive sa Metro Manila? Competitive sa private sector o sa abroad? How do we want to address this, Secretary? So yung una doon sa primary care level muna. Okay. Kasi ang nag-implement niyan ay mga LGUs tsaka mga private sector partners. So doon sa pagbabayad ng PhilHealth, meron tinatawag na Special Healthcare Fund So doon papasok yung payment ng PhilHealth. Okay. At ang alam ko, dati kasi may limitation na hindi pwedeng gamitin pang augment ng manpower. Very good. I think meron na ngayong provision and I have to check na pwede nang gamitin yung kinikita doon sa Special Healthcare Fund to augment the local health system. Pangalawa, hindi naman ganun kahit may pera ka, wala namang ganong karaming medtech nurse. So dyan ngayon yung tinitingnan namin, mag-task shifting na pwedeng, halimbawa, ASHE program, yun yung meron kang common na 2 years, for example, ng isang paramedical course. Pagka-graduate mo doon, pwede kang lab tech, pwede kang pharmacy aid, pwede kang other healthcare professional na pwede mong ibaba yung ibang functions ng mga licensed healthcare professional na hindi naman kailangan ng licensing, kumbaga. So, yun yung task shifting kung tawagin. So, yun din yung pinag-aaralan namin. Kailangan lang certification na isi-set natin yung standards. Halimbawa, yung barangay health worker pwedeng turuan how to do initial evaluation ng developmental disability para sila on the ground can already identify. Tapos, referral system na lang pataas. Doon sa mga hospital-based, talagang kailangan nating dagdagan yung ating incentive. So, nandyan na po yung scholarship. Bibigay tayo ng scholarship, nagbibigay din tayo ng mga benefit para po sa ating mga members na ma-upgrade na ating mga current DOH employees na mag-upgrade din ang kanilang skills to seminars and even sending them overseas for training. Alright. So at least may career path po silang nakikita at nakikita nila ngayon with the expansion of our health system na pwede kang maging isang healthcare provider network administrator ng isang probinsya o ng isang syudad na widen din yung kanilang career options. RH, stay mo lang yung frame na yan. Stay mo lang yung frame na yan. Yeah, si Secretary in that slide. Special Health Fund. Mukhang mayroon akong natutunan ho ngayon. Yung Special Health Fund, pwedeng part na ng menu ng Special Health Fund mag-hire ng mga medical workers ang LGU. Yes po. Does that require an executive order or it's already a policy? It's under the Universal Healthcare Law. Okay. So, pero defined ba say, mga yorme, mga mayor, 20% dapat hiring na mga, walang ganun pa, wala pang ganun. Wala pang ganun. May PS limitation ba? Palagay No, because this is a special fund. Special, baka gusto niyo pag-aralan, ano? Yes. Na say 30% to ensure
the continuity of the project, dapat medyo may sufficient human resource component. Eh baka naman yung special health fund yung makukuha pang gawa ng hospital, which is okay, pagbili ng mga laboratory, which is okay, paggagawa ng maraming health centers, which is okay. Pero yung HR component, pwede nyo pag-aralan. 20% gastusin niyo sa pag-hire, sa pag-maintain. Because 2-3 years, makikita nyo na ang pattern ng capacity ng bawat LGU, and therefore, dapat makita na rin yung HR component. Doc Beb, pwede ba yun? Yes, I guess definitely. No? Yun naman yung aspiration po under UHC Act na talagang gamitin ng maayos kung ano man yung revenues nila sa PhilHealth. Kasi yun actually yung flexible na pera, di ba? Mas maraming constraints yung actual budget, etc. So ito yung parang flexible amount of money na hopefully ma-set up ng karamihan ng LGU tong Special Health Fund to really allow them more flexibility to spend. And definitely, HR is one of that. Nung hinirang kayo bilang President CEO ng PhilHealth, anong nakita, kung mayroong isa, dalawa, tatlong challenges na nakikita ho ninyo, is HR component one of them? Definitely. So that's part of our provider challenge, no? Whether that's facilities or HR. Kasi kung wala pong providers, then wala pong makakagamit ng benepisyo. Kahit bayaran po namin siya, di ba? And so we know that some of our benefit packages have relatively lower utilization dahil yung sinabi po ni Doc Edwin, kunwari, yung disability package namin, 2017 pa po yun approved. Pero konti lang yung gumagamit. And that's really because wala kang enough na developmental pediatricians, kunwari, ST, OT, speech therapists, occupational therapists, to help operationalize it. Right? So, ang laki ng kailangan namin gawin ngayon, nandyan, may bayad, pero dapat i-organize yung providers na hindi lang po sila nakastation sa high-level facilities. Pero paano namin sila tutulungan, i-organize para makababa, kumbaga, at magkaroon, na dumami rin po sila. Alright. Sa ating pagbabalik, pag-uusapan na natin, Health Services Network. Anong konsepto ito? Kasi mukhang nagkaroon ako ng idea kay Doc Beb, no? Na you need to organize, no? Partly, nabanggit nyo na ho kanina. But mamaya sa ating pagbabalik, maliban sa magpo-focus tayo sa ano pang pwedeng magawa ng Marcos Jr. administration sa DOH at sa PhilHealth in the next 2 years. Kasi doon kayo susukatin, Mr. Secretary, nagawa ba ito batay sa State of the Nation Address ng Pangulo? Ilan mo ng paalala? Sa lahat ng bagay, simula pa lang, siguraduhing max protection na. Kasi pag kulang ang proteksyon, baka madaling masira. Sa ngipin, dapat may max protection din. Max sa alaga ng unique toothpaste. With Max Protect Formula, help stop cavities before they start, while keeping breath fresh. Try unique maximum fluoride protection. Para max alaga, max protektado. ACS. Fabcon, amoy nakaka-joyful! Ito nga pala si Kuya Jobert at ako isang komedyanteng Pilipino. Ako ngayon ay nandito na sa Calgary, Alberta, syempre sa Canada, and this is my MX3 story. Let's go! Medyo nagkakaedad na ako. Gusto ko rin syempre puro organic. Nagja-jogging ako, nagba-basketball ako. Saka syempre, alagaan mo yung binigay sa'yo ng Diyos na katawan. Yun, MX3. MX3, dito ako believe! Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang bango ng sampayan, tara na magsayawan! Calafabcon, amoy nakaka-joyful! Fabcon,
Amoy nakaka-joyful! Ang bango ng sampayan, tara na magsayawan! Calefabcon, amoy nakaka-joyful! Ang bango ng sampayan, tara na magsayawan! Calefabcon, amoy nakaka-joyful! Champion na milyonaryo pa! Pagkakataon mo na namang manalo ng 1 million pesos. Tax-free! Dahil eto na naman ang champion na milyonaryo pa. At ngayon, may papremyo na rin kami para sa inyong mga suking sari-sari stores. Ilagay sa isang malinis na papel ang iyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Maaari din ilagay ang iyong suking sari-sari store at ang kanilang address at contact number. Ilagay sa isang white legal-sized envelope na nakipang rin sa mga required proof of purchase o POP. Ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers o mga pouch ng mga sumusunod na makikita sa official website and Facebook page ng Champion na Milyonaryo Ba, Champion Bar, Champion Powder, Champion Liquid Detergent, Champion Fabric Conditioner, Champion Dishwashing Liquid at Champion Dishwashing Paste. At sa labas ng envelope, ilagay ang Champion na Milyonaryo Pa, ang POP na ginamit at ang MBC radio station na iyong pinakikinggan. Ihulog ang iyong entry sa mga drop boxes na matatagpuan sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. 1 million pesos tax-free ang pwede mong mapanalunan sa Grand Draw. Libo-libong piso ang ipamimigay sa mga weekly draws na gaganapin sa mga MBC stations nationwide. At may pa-champion gift box pa para sa iyong suking sari-sari stores. Champion na Milyonaryo Pa. Brought to you by Champion. Walang gimmick, tapat po sa inyo. Ang bango ng sampayan, tara na magsayawan! Calefabcon, amoy nakaka-joyful! Ang bango ng sampayan, tara na magsayawan! Calefabcon, amoy nakaka-joyful! Alamin ang mga maiinit na isyung pambayan. Alright, tuloy-tuloy tayo sa ating palatuntunan special on Saturday. Tayo po ay nasa last segment. Kung kabubukas pa lang ho ninyo ng radyo, nasa kotse kayo ngayon, papunta ng Southern Luzon, Northern Luzon, or Cagayan de Oro, going to Davao, watching, listening through Facebook, YouTube at radio stations po natin. Kanina ay napag-usapan natin yung 5 pillars ni Secretary Ed Mercado, ang bagong kalihim ng Department of Health. Una, healthy schools, healthy workplaces and communities. Pangalawa, yung mahusay na primary health services. At pangatlo, quality and efficient hospitals. At pangapat, papunta na tayo sa IT intervention. Pero nakita natin na pwedeng umikot lahat ito sa programa, not necessarily, not absolutely. Pero ang pinaka-single biggest factor dito ay yung yakap. Kapag ka nayakap ka, may gamot ka na. At doon sa yakap, may 4 na pwedeng ma-avail ninyo. Konsultasyon, laboratory, gamot, at cancer services, screening na kanina. Ngayon, lahat ng ito ay kulang kayo ng tao, kulang na mga... anong maitutulong, anong IT intervention ang kinakailangan natin dito? Anong plano ho ninyo rito? Secretary. So, nakasaad din dun sa Universal Healthcare Law na dapat meron tayong tinatawag na National Health Data Repository kung saan lahat ng ating medical records ay nasustore at meron tayong tinatawag na interoperability. Ibig sabihin, galing ka sa isang hospital, pupunta ka sa clinic, pupunta ka sa isa pang hospital, isa lang yung medical record na pwedeng hugutin. So for that, number 1, mababawasan yung wastage. Kasi yung iba,
ay wala kang x-ray, x-rayin kita ulit. Samantalang ka-x-ray mo lang a week ago. Hindi lang nila makita yung results. So yun yung aming tinitingnan, at least for yakap muna, primary Magkakaroon ng visibility ang health sector. Halimbawa, yung example ninyo, galing ka ng Quezon, Lucena, doon ka nagpa-check. Yung gamot, actually, pwede mo makita dito sa Laguna kung saan ka nandoon. Kasi yung check-up mo sa Quezon ay visible na kung ano man mayroong institusyon sa Laguna. Parang ganon, Yes. Secretary. Alright. Ganun yung objective. Pero medyo marami pa kaming babalang kasing mga pulisiya dyan kasi may data privacy. So that is not yet operational? Wala pa. Meron lang per isang tawag namin HCPN, isang healthcare provider network gaya ng Samar, gaya ng Bataan, gaya ng Quezon. Kasi yan yung mga medyo advanced na yung state nila nung local health system. Samar and Bataan. Isa lang yun, ilan lang yun sa alam kong nag-uumpisa na mag-integrate ng medical records. Pero para mag-usap yung Bataan sa Laguna at mag-usap yung Bataan sa Quezon, wala pa yun. Yun yung kailangan ngayon na meron kang interoperability platform. We have that infrastructure, Secretary? Wala pa po, kaya yun nga yung ating But we had funding for that infrastructure, Secretary? Meron po. In fact, meron tayong World Bank loan na pwedeng umpisahan for the first 17 LGUs. Na sabi ko naman, kung ano man yung na-develop, yun din naman yung sistema gagamitin nationwide. So, yun po yung ating titingnan na ma-fast track. So, mabuo yung probinsya at yung mga probinsya para ito nag-uusap-usap na. Yes. Alright. So, mayroon tayong pondo. World Bank? Meron po. Is that doable under the Marcos administration? Say, operational? Political will lang po ang tingin ko para sumunod. Okay. Dahil kapag pakikinggan po natin lahat, iba po ang gusto ng ibang hospital, iba ang gusto ng ibang probinsya, hindi po tayo matatapos. Pero pag sinabi natin na ito na po yung standard na ginagamit sa ibang bansa, baka naman po mas mag-agree na. Who takes command? PhilHealth o DOH? DOH po ito. So, policy kasi? Policy po kasi. So, it has to be a memorandum circular in the future, hindi ba? O an order. Alright, that's the IT component. The fifth is, ano yung binabanggit ho natin na parang pagpapalakas ng mga institusyon? Anong tinutukoy ho natin diyan? Sa 5 pillars ho ninyo, Mr. Secretary. So yun din po yung kaakibat na dyan yung manpower. Kasi kailangan po nating mag-train na nung mga succession planning. Kailangan na po natin ma-institutionalize yung ating polisiya. Gaya na nabanggit ni President PCO Bev regarding halimbawa po yung use ng SHF. Sabi nyo nga, kailangan itakda nyo na magkano yung pwedeng gamitin for whatever purpose. So yun po yung kailangan naming ayusin. At yun po, meron na tayong mga joint committees na nag-aaral para nga po maisulat as a policy na medyo naka-standardize na. So succession planning, policy implementation and writing. And yun din po, mga institutional related to IT in a way. Kasi yung standards nga po, policy pa rin yun. Pagdating sa IT sa DOH and health sector, nasa ang stage tayo? Toddler? Nursery? Grade school? Wala tayo, definitely. Wala tayo sa collegiate, masters, and PhD. Nandun ho ba tayo saan? Para maintindihan lang ng tao. Are we in grade school? Toddler po siguro kasi meron na naman tayong mga sistema for hospital operation and also for the clinics of the LGU. Pero kailangan pa ho nating i-improve kasi nagbabago yung standards. Very dynamic po ang EMR at saka itong healthcare digitalization. Kailangan humabol tayo. Kailangan humabol. Dito makakatulong yung pagiging hospital administrator niyo, Mr. Secretary? Ay malaki sigurong tulong. In fact, nung nakikinig ako sa inyo kanina, nung ine-explain ho ninyo yung operations, parang naisip ko parang hospital administrator kayo. Kasi meron na bang importante yung hospital administration sa policy. So para yung policy ay tugma, tumpak at truly responsive sa operations. Alright. Babalikan ko ulit. Pagdating sa say 2028, anong pwedeng sabihin na kaya ng mga tao na ito
ito ang performance ng PhilHealth. Doc Web. Siguro for yung yakap, no? So ilang milyon Pilipino na yung gumagamit ng yakap, 'di ba? So that should be a benchmark. And siguro ikalawa po is how much payout PhilHealth has provided. So ngayon pag tiningnan niyo po, 2023 PhilHealth paid 83 billion pesos, right? Pero last year, 2025, PhilHealth already paid 330 billion pesos worth. And then ngayon po, this year, we're on track to pay 420 billion. And that increase, those increases have resulted to lowering of out-of-pocket payment. No? Ngayon, nasa 41% tayo, whereas 10 years ago, we're at 55% out-of-pocket payment. No? So, but in tangible terms, para sa Pilipino, siguro, klaro talaga sa amin ni Doc Ed and the whole health sector na gusto namin hindi kabahan yung tao pag pumasok siya sa hospital. Ibig sabihin, kung pumasok ka sa government hospital, we can assure you na wala kang dagdag bayad. Pero kung pumasok ka sa private hospitals, which PhilHealth has kontrata, then masasabi namin na predictable yung babayaran. Di ba? Hindi naman namin kayang bayaran lahat, lalo na kung nasa private room ka. Pero yung magkaroon lang ng transparency, kung ano yung expected mo na bill, hindi ka mabibill shock, kumbaga. No? So alam mo, ay pag magpapa-opera ako magpapatanggal ako ng bato, plus 20,000, PhilHealth plus 20,000. We think that's doable by 2028. And hopefully, we work hand in hand with the providers, the hospitals, but also the doctors. Kasi professional fee is a big part of the bill, diba? So to just make it more predictable for our patients, we think is going to be a big win already. Thank you. Dr. Lachica, may pera tayo hanggang 2028? Yes po, meron po tayong okay naman po ang fiscal health ng PhilHealth ngayon. Patuloy rin naman po yung ating pag-improve na ating collection sa ating mga members at patuloy rin tayo nakikipag-discuss sa ating mga sa DBM at sa mga mabatas para sa ating budget po, para sa ating mga indirect contributors o yung mga kababayan natin na sinusponsoran po ng PhilHealth po at ng national government. Thank you. Sektan, mas efficient na ba ang regional operations natin? DOH and hospitals? Tingin nyo? Patuloy pong pinapalakas ang mga DOH hospitals nationwide sa pamamagitan po nitong mga health facilities enhancement program, no, yung mga infrastructure and equipment. So hindi lamang po DOH hospital, pati na rin mga LGU hospitals ay natutulungan po nitong HFEP program na ito. Alright, policy-wise, Yusek Balboa, policy-wise, by 2028, anong nakikita ninyo na substantially na-implement ng Marcos Jr. administration pagdating sa DOH? Okay. Well, unang-una, yung universal healthcare kailangan talagang may sakatuparan yun. Ito yung kasi, Bible yes ng po. DOH. Yung pinaka-guide. Okay. And then, andyan din po kasi ako nasa public health programs po, meron po tayong mga health outcome indicators na kailangan makita. Like for example, yung ating stunting rate, kailangan maipababa. Kasi medyo marami tayong mga malnourished, stunted children. Kailangan with our different programs, maibaba natin yung nutrition program natin. Tapos, yung immunization rate. Kasi ito yung mga for vaccine preventable diseases. Kailangan natin maitaas yun para bumaba yung mga sakit na nakukuha naman na pwede i-prevent through vaccines. And then yung TB cases natin, mataas. O kailangan meron tayong target na maibaba yun, HIV, AIDS, ayan. Tapos, yung ating mga non-communicable diseases kasi tumataas nga. So, kailangan masuportahan yan. Lifestyle, kailangan ma-promote natin para hindi ganun tumaas ang ating mga non-communicable diseases like hypertension, diabetes, ganun po. So, titignan ho natin yung mga health outcome indicators kung we are on the right track or medyo hindi natin na-achieve. Alright, yung CDC, Singapore, US, Singapore, Hong Kong, Japan, South Korea, mayroon silang regular bulletin. Ano yung tumataas na kaso ng sakit,
yung mga interventions, no? Parang may health indicators eh. Do we have one sa DOH? Yes po. Meron po tayong... At any given time, kung titingnan ko sa website ninyo, sa Facebook ninyo, digital pages ng DOH, makikita ko bang ito, tumataas yung leptospirosis, para ganon. Yan po yung ginagawa ng ating Epidemiology Bureau, no? Meron tayong surveillance ng lahat ng No, I mean, sakit. yes. Opo. Pero visible ba yan sa mga tao? For planners, local government, non-governmental organizations, national organizations, civic societies, pag gusto nila makita, pupunta ako sa Camarines Sur, ano ang health situation? Makikita ho ba yan? Hindi Real pa time? ho sa lahat na may access, pero kailangan merong natin mga identified po. Kasi kailangan po kasi ng interpretation na maayos nun. Kasi hindi rin ho basta-basta, ay, masyadong mataas na. Pero may mga... Kasi it may cause panic and hysteria, di ba? Yun po. Kaya hindi po yan talagang sa lahat na ibibigay po. Alright, itutuloy-tuloy ko na ito, Het. Don't worry. Susunod na si Ombudsman Boying Rimulya, alas 9 ng umaga. Bantayan po ninyo sapagkat nandyan si mga kasama natin, si Senator JB, si kasamang Ed Javier, Jonathan De La Cruz, and Pau Capino. At of course, si Justice. Magkakasama ho sila mamaya. Standby ho. 9 o'clock sila ho yan. At maraming tatalakaying issue. At alam nyo naman, kapag si Ombudsman nagsalita, headline agad, front page agad, page 1 agad. Hindi lang ngayon, pati bukas and becomes running story 2 to 3 days. So standby lang ho kayo. But bigyan natin ng pagkakataon si Secretary, bago doon sa parting statement ni Secretary, kumusta ang leptospirosis? Ngayong dalawang bagyo at habagat, tumaso ba? Ano bang monitoring ho natin? So usually yan nagmamanifest, may lag time ng konti kasi may incubation period yan eh. 2 to 60 days, usually 5 to 15 days doon lumalabas yung nilalagnat, nananakit ng kasukasuan, yung mga hindi makaihi, yung iba nagkakaroon din ng difficult, yung nahihirapan huminga. So ang tala namin medyo tumataas. Pero napakaaga pa, kaya nga pupunta kami pagkatapos nito sa San Lazaro para bisitahin at tingnan ang paghahanda dahil lahat ng ating mga DOH hospital ay meron ng leptospirosis fast lane na hindi napipila pag may simptomas, nananakit, nilalagnat, automatic dito na kaagad. May sufficient gamot ba dito ang DOH? Yes po. Sa ngayon po, meron po sa ating mga regional offices, may mga naka-preposition na po tayo doon na binibigay sa LGUs at ganun din meron pa rin pong dito sa central office. Pero emphasize ko lang po, no, kasi yung mga local government units naman natin, bumibili rin okay, ng stocks nitong doxycycline, lalo na for leptospirosis. Nagsisimula pa lang yung habagat? Opo. Nagsisimula pa lang ang habagat? Kaya kailangan po talagang nagkukuan pa, meron pa kaming ongoing din na procurement po. Again, para sa kapanatagan ng ating mga kababayan, Secretary, may sufficient tayong gamot para dito? Yes, at saka ang directive ko nga ay kami na proactively ang pupunta dun sa mga komunidad na nalubog. Kasi minsan pumipila sa RHUs o nahihirapan pang pumunta. Maglalagay na kami ng mga parang rapid action team din or help desk dun sa mga communities na ma-identify namin. Alright. Sec, wala na tayong oras. Bibigyan namin kayo ng pagkakataon para kausapin natin ninyo ang ating mga kababayan. Mula nung kayo ay iniluklok bilang kalihim ng Department of Health, saan nyo uli planong akayin ang Department of Health, ang kalusugan ng mga Pilipino sa susunod na taon, sa susunod na 2 taon, sa ilalim ng Marcos Jr. Administration? So kami po sa Department of Health ay talaga pong tumututok doon po sa ating buong healthcare delivery system. Pero ang amin pong pivot ay doon po sa primary care kasi dyan po yung pinakaunang touch point o yung pinakaunang nakikita natin kung may namumuong sakit at kung wala naman ay manatiling malusog ang ating mga kababayan. Nandiyan din po yung nagtitimon o yung ating mga primary health care doctor at yun din po yung aming tinitingnan, yung continuity of care, yung kalidad po ng hospital, yung kalidad po ng ating mga frontliners at yung pong availability ng ating services. So kami po ay talaga magpupursige. Yun lang po, kaupo lang po namin 2 weeks ago at talaga pong tinitingnan pa po namin. But ito po ay ayon dun sa aming Unified National Agenda for Health or UNA para sa kalusugan.
Una sa pagtulong, una sa pag-usad at una sa pagkilala. Alright, Secretary, sa dami ng information na pag-usapan natin ngayon, ako mismo ay natuto eh. Ako ba na PhilHealth member, kailangan mag-register sa yakap? Yes po. Pipili. Pipili ako? Yes. Okay. Pwede ako doon kay Dr. Debbie. O na. O hindi kailangan. Kung siya po ay register. Kung register. Kailangan ang doktor ay dapat register. Alright, so at least may information overload, pero at least maliwanag sa akin. Mag-register ka ng yakap, mayroon ka ng konsultasyon libre, mayroon ka pang laboratory, may gamot ka, cancer screening. Di ba? So, okay yun. Mag-register. Secretary, maraming salamat. Ay, maraming Doc salamat Webb, din maraming po salamat sa ho. pagkakataon. And ASEC, maraming salamat. Mr. Vice President, basta may pera ang PhilHealth, ha? Susunod na itatanong ko sa inyo, actuarial science. Kung pag-usapan natin ngayon, 10 years ba ang buhay ko ninyo? In a do-nothing scenario, you will survive. ASEC, Lisan, maraming salamat. Doc, maraming salamat. Pag-usapan natin stunting next time. Yes po. Ayun. Alright, sumainyo ang ating palatuntunan special on Saturday sa umagang ito ng Sabado. Maraming salamat. Ako po si Cesar Chavez. Ngayong ika-87 taon ng kauna-unahan, DZRH. Tayo ay iisa. Ikaw, kayo, tayo. Iisa ang radyo. Tayo ay iisa. Iisa ang nag-uugnay. Iisang radyo ang pinakikinggan. Tayo ay magkaisa. Dahil tayo ay Pilipino. DZRH. 87 tayo. Saan ka man sa mundo, tayo iisa. Tayo Pilipino. Serbisyong tapat sa iyo, DZRH. Ito ay bunsod ng naitalang 17 individual na ang kanilang naaresto. Metro Manila Development Authority o MMDA ang No Contact Apprehension Policy o NCAP sa Metro Manila. Sa ang ilang mga dokumento ay peke. Hindi rin legal ang employment na ipinangako sa kanila. Sa mata ng batas, mananagot ang sangkot at may sala. Dahil sa bawat paglabag, may karampatang parusa. Alamin ang mga pananagutan sa likod ng mga bawal.